Talaga namang masigasig, masipag. Kahit nung minority leader po ito, nung mga panahon po na yon, masipag pa rin po kahit na walang kuwakampit, inaaway. At ngayon nga po, na majority floor leader po natin sa konseho. At syempre nagsusulong po rin po ng mga ilan yung mga batas din po. Kasama natin ngayong umaga si Dagupan City Councilor Michael Fernandez. Pabati muna po natin. Councilor Michael, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga taga-subaybay po natin. Magandang umaga ho, Sir Mark. Maraming salamat ho sa pag-imbita nyo ho. It's nice to be back. At saka sa lahat ho ng ating mga listeners ng 104.7 IFM, isang magandang umaga ho sa ating lahat. Ayun po. Konsi, despite of this busy week po, at syempre, congratulations din po dahil kayo po ang nahalal bilang presidente po ng PCL dito sa Dagupan City. Opo, maraming salamat ho. Yung PCL ho, yung Philippine Councilors League, matagal na ho itong na-establish since pagpasa pa ho ng Local Government Code, which was way back 1992 pa ho. So ano po ba yung siguro unahin ko na lang po ito, yung pagkakahalal po ninyo bilang presidente po dito. Ano pong magiging mahalagang kampanya niyo po dito sa usapin po ng sa sanggunian po? Opo. Yung actually bumalik lang ho ako na PCL president ng Dagupan City way back. Nag-serve na ho tayo na president ng Region 1 at saka nag-serve na rin po tayo bilang national chairman ng buong samahan ng mga konsehal sa buong Pilipinas. Ang pinaka-purpose talaga ng PCL, dalawa po yun. Primarily para ho sa skills at saka training ng skills development at saka pagdagdag ng bagong kaalaman ng ating mga konsehal, because if we have mga capacitated na mga councilors, that results to better performance, better legislation para ho sa ating mga mamamayan. And the second is to build network para ho ma-meet ng mga councilors ang kapwa nilang mga councilors sa iba't ibang parte ng Pilipinas para naman ho sa technical exchange. Sa mga pag-share ng mga best practices ng kada local government units. Parang integration na konsi, di ba? So, hindi mo na kailangan lumayo, hindi mo na kailangan pumunta sa ibang bansa. We get to learn many things from our peers, especially yung mga bago na mga councilors. Marami pong matututunan doon sa mga veteran councilors. Ayun. Okay. Speaking dyan, Konsi Michael, kamusta naman? Siyempre, ito yung marami po tayong mga medyo neophyte ngayon dyan sa Sangguniang Panlungsod. Paano umaalalay po ang tulad po ninyo bilang batikan na po sa ating pong sa legislatura po dito sa lungsod? Opo. Siyempre, ang una nating sinishare sa ating mga neophyte councilors, yung mga success stories, yung mga ordinances na existing. And then we explain it sa mga neophyte councilors na ano yung mga rules and regulations na kailangan natin sundin. Tapos yung tedious process ng pagpasa ng mga batas. Ano yung mga talagang importante talaga, Konsi? Yung mga hindi dapat kaligtaan, yung mga basic, yung mga consultations, public hearing, sino dapat ang mga departments na i-involve, sino ang mga counterpart natin sa national government agencies, especially ho sa sitwasyon natin na ang Dagupan City, yung mga ordinances natin ay hindi na po dumadaan sa provincial government for review. Dito po, syempre, halo-halong emosyon dito kapag nasa plenaryo kayo. So, paano naman po yung parang payong kuya dito po sa mga neophyte po, lalo na kapag medyo mataas ang tensyon ng discussion at debate? Mostly naman yung mga neophyte councilors, they learn and observe. They're very patient. It's more on yung mga pang-ilang term na ng mga councilors, sila yung more inclined na maging passionate sa discussions at saka sa debate. Ayun, okay. So umaalalay din na para hindi masyadong ma-emosyon yung mga neophyte. Okay. And anyway, napag-uusapan na rin po natin itong mga ordinansa. Kamakailan po, 2 ordinansa yung aming tinalakay. Yung una, yung tungkol dito sa anti-fake news na na ipinasa natin. Kasi alam naman natin,
nakakalungkot dahil unang-unang biktima dyan, our mayor. Talagang inuulan ng mga panahon na yon. Pero itong isa pa na medyo naka-gain kami ng parang attention din nung pinost namin ito. Gamit po yung impormasyon na nakuha natin sa Dagupan Information Office. Itong anti-noisy tambutso. Noisy muffler, mga mufflers natin, Councilor. Can you tell us about what's the behind dito? Bakit kayo ni Councilor Fabia? Marvin, yes. Ni Councilor Marvin Fabia ang nag-author po dito at sinulong po ito. Ano po ang kwento ba behind dito sa pagsusulong po na ito? Though meron na po itong actually iba pang regulasyon po mula po sa LTO. Yan. Yes. Consil. Well, first and foremost, yung ordinance po na pinasa natin sa lungsod, ito ay nagko-confirm naman hindi naman tayo pwedeng maging in conflict doon sa LTO regulations. In fact, yung may mga provisions doon na sumusunod doon sa LTO katulad nung maximum. Ang pagsukat kasi natin decibels. Yes, decibels. Opo. So hindi dapat aabot ng 100 decibels. Kaya ginawa rin natin itong ordinansang ito para for local implementation yung ating Public Order and Safety Office meron din hong ngipin na makapag-enforce nitong pinagbabawal na noisy mufflers. So makikita kasi natin sa Dagupan, ang dami majority ng ating mga kalungsod at saka marami rin pumupunta dito sa Dagupan City ang gamit motorsiklo. Correct. Yung mga noisy mufflers usually ang tendency ang gumagamit nito yung mga kabataan na gusto mapansin sila. Gusto aesthetic yung So lalakasan nila yung revolusyon para makaagaw pansin. But it's actually nuisance. So, abala na ito sa ating mga kalungsod at saka lalong-lalo na pag mga gabi na at this oras ng gabi. So, kaya natin to ipinasa nang sa ganun mawala na itong mga nuisance noises natin. In fact, Dagupan City is a bustling city. So, alam natin na medyo hindi maiwasan yon, may noise pollution na rin tayo. Correct. So, kung kaya nating alisin yung mga may ingay na video sa hating gabi, yung mga kumakanta ng My Way, the more the reason yung sa himbing ng tulog ni baby o ni lolo't lola tapos may dadaan na mabilis na motor sa labas ng kalsada, maiistorbo talaga ang ating mga kababayan. Nakakagulat yan kasi Councilor, yung pag magre-revolusyon sila, yung throttle nila pag inarangkada nila yan, tapos bigla-biglang dadaan, nakakagulat. Nakakagulat So yun, marami rin tayong nakuhang, it's practically mixed reactions. So, affected din siguro yung mga enthusiast dito sa ang pagkaintindi kasi namin pag maingay kasi yung muffler, yung mga may motor, they get to imagine na big bike yung mga 400cc ang nila, kahit na hindi 400cc. So feeling nila, kahit siguro dream nila magkaroon ng big bike. Mahal kasi yung big bike. Pero Councilor, tawag dito kasi, isa rin sa dahilan dito, dahil hindi naman talaga designed, specific dun sa mga, tama yung sinabi ninyo, kung kunyari, for example, mababang cc lamang yung meron po yung isang motor, hindi po aangkop yun. Baka mamaya, kakarevolusyon, baka may mangyari din sa makina. Kasi may mga iba po ng mga motorcycle show po na nasusunog yung kanilang motorsiklo Di ba? So, yung mga ganyang technicalities. In effect, Sir Mark, yun nga yung mga motor show natin na kung saan nagre-revolusyon yung mga motor, palakasan ng tambucho, hindi na po yun pwede. Unless they get a special permit from the city.
But for the city to give a special permit ng ganung mga installation, that would be a very difficult process din naman. So, sorry, Councilor, ito po is ordinansa na po ito. Napirmahan na Ordinansa po na ng po. ating pong mayor? Hindi ho. Ano? Meron ho kasi tayong idinagdag kahapon. Okay. O especially ho yung mandatory na pag-purchase na ho ng city government nung decibel measurement Ayun, kasi equipment. isa po yan sa hinamon. Actually, may mga, nung diniscuss namin yan, Yes. may mga, hindi naman naghamon, pero may mga nagkomento na, meron ba silang kakayahan para sabihin talaga kung pasok kami o hindi yung aming tawag dito, muffler. Opo. Actually, pag nakita na yung motorsiklo mo na modified, yung in-upgrade na or minodify at makikita naman sa itsura ng tambucho na nakadesign siya na maingay, prima facie evidence na po yun. Oo. So, pwede ka nang parahin. Then, after nun, syempre yung decibel equipment, kukunin pa natin sa tanggapan ng Public Order and Safety Office. Just for the, isigurado na talagang yun ay lumalabag talaga. Opo. So ang mapipinalize ho dito, Sir Mark, actually yung gumagamit ng motor at saka yung mga nagtitinda, yung mga stores na nagtitinda nitong mga noisy mufflers. Ayun. Ang pagkakaintindi ko dito sa ordinansa, Councilor, hindi lang motorsiklo ang saklaw nito. Yes, yes po. Include all types of vehicles, Kasi ang mangyari ho, Sir Mark, pag pinalitan ho yung tambucho na kung saan hindi siya effective ang silencer features niya, yung para tumahimik ang sasakyan. Ano rin ho, lumalakas yung performance ng makina. So, meron ho tayong intake, yung paghigop ng hangin ng makina at saka yung exhaust, yung paglabas naman ho ng combustion air sa makina. So, pag mas malakas ang airflow, mas lumalakas ho yung makina. So, it's also one way of dadagdagan ng horsepower yung mga makina. So, it applies din ho doon sa mga four wheels na mga kotse ho. Okay. Eto po, Councilor. Ang ano po dito, yung malinaw na IRR po natin po dito sa ordinansa po na ito. Ano po ba ang ano dito? Wala na po ba itong warning? Basta pag inimplementa po ito ngayon, talagang direktang huli na. Kasi kapag baka first warning, second warning, yun pa rin yung kanilang tambutso. Paano po ba ang ano dito? At sino po yung mga involved na mga law enforcement body po natin na magpapatupad po nito? Unang-una ho, Public Order and Safety Office. Pangalawa rin ho yung PNP, Dagupan City. Tapos pwede na hong pwedeng mag-monitor at saka magsumbong na ho ang ating mga barangay officials, barangay security forces. Kasi kalat ho sila sa Dagupan City. And at the same time, alam ho kasi nila kung sino sa itong mga barangay, alam nila sa residente nila. Kung sino sa mga residente nila ang gumagamit nitong mga noisy mufflers. Sa IRR, Sir Mark, that we will have to wait for the city mayor to issue the executive order. Pero yung nasa ordinance po yon na ang mayor authorized to issue the implementing rules and regulations. But right now, kompleto na ho yung ordinance. Kung meron man magkaroon ng gray area sa implementation na hindi natin nakita, that's the time the mayor would based on the needs ng mga enforcing agencies, mag-i-issue na ho ng implementing rules and regulations. Opo. Pero dito po sa natin, ordinansa natin, Consi, paano po yun? Meron po bang mga level po ng for warning muna, penalties, may ganun po ba? First offense, and then second offense ko, confiscahin na ho yung tambucho. On the third offense, i-impound na ho yung motorsiklo. Nako. Tapos may fine ho tayo. Alam ko sa third offense, inilagay ho yung maximum, which is the 5,000 fine. Okay. Pero dito po sa mga nagtitinda, they will be given notice. They are required to post the ordinance doon sa harapan po nila. Itong mga nagtitinda ho ng mga accessories or mga aftermarket parts, kung tawagin ho. Pero meron po bang parang nag-attempt ngayon to have a dialogue with you regarding this matter?
Itong mga nagtitinda ng mga accessories ng mga motorsiklo at saka more on motorsiklo, based on records ng ating Sangguniang Palunsod, they were given notice. So they were given their right to be heard. Sad to say, hindi sila dumating. So, but of course, they're always, kahit pumasa na yung ordinansa, they're always welcome to visit the office sa Sangguniang Palunsod. I'm sure doon naman sa ordinansa nating councilor, well explained naman doon kung bakit what's the behind itong na ito, pagkaka-push nitong ordinansa na ito. At alam ho nung mga ating mga shop owners na marami naman ho talagang apektado dito sa mga noisy mufflers na if ever meron silang tinitinda. So just imagine, sa mga ibang mga bayan, kung sakali, o ibang mga lungsod, bawal na ho magtinda ng noisy muffler. Punta tayo sa Dagupan kasi doon hindi pa bawal. Nako. Ito, kasi may mga ilang tanong dito. Actually, doon sa ordinansa po, ang sinasabi ni VJ dito, maraming bayan daw, nag-ano rin sila sa muffler, yung parang pinagbabawal nila. Ang problema daw, yung consistency. Yan, yung implementation. Meron daw yung mga, sorry sa mga bayan po na mga nakikinig po ngayon, pero meron daw yung mga for photo op lamang yung ginagawa ng panguhuli. So dito po, we will making sure na itong ordinansa po na ito, kasi kilala po rin natin si Mayor Bilen sa anti-discipline rin po na ano po nila, di ba? Yung po kanilang mga anti-pasaway na mga ano po dito, campaign din. So parang ito, in-umbrella na rin po nito yung pong ordinansa po na ito. I think it will be included dun sa... So, paano po natin masisecure na hindi po ito lingas kugon lamang? Yung consistency? Hindi ho. Kasi hindi lang naman po siya ang ordinance na pwedeng ma-violate sa Dagupan. And tama ho yung sinabi niyo, Sir Mark, ang city government nag-i-issue po of course, our city government personnel, nag-i-issue po tayo ng ordinance violation receipt. So, makikita ho natin, punta ho tayo sa Treasury, makikita ho, City Treasurer's Office, makikita ho natin doon na talagang ang daming fines ang nasisingil ng Dagupan City. So, hindi po to I doubt na magiging ningas kugon. Especially, ang noisy mufflers ay takaw pansin. Yeah. Oo. So, to talagang yes, ang worry ko lang, Sir Mark, may mga iba kasing mga muffler na tahimik. Tapos meron lang silang ginagalaw, pupunta lang sila sa kanto, may tatanggalin lang sila na pyesa, or may magiging maingay na siya. Tapos yun lang yung mga napapansin natin na baka maging sa technical lang na, yung mga violators natin. Katulad nung pakikita ho natin, bakit kaya ang daming motor dito? Minsan dadaan ho tayo sa kalsada, ang daming motor, gigilid. Ano kaya meron? Tapos bad ng konti doon, nandun na pala yung mga LTO. Correct. So kaya umiiwas yung mga, lalo na yung mga walang helmet, ganun. Pero regular ho talaga yung enforcement ng ating poso. In fact, maraming pumupunta rin sa opisina, nagpapatulong, kung pwede sanang matubos yung kanilang lisensya. Ayun. And okay po. So anyway, Councilor Michael, what's next for sa ating pong konseho ngayon? Ano yung mga priority pa na dapat ipasa at mapakinabangan po ng mga Dagupenyo bukod po dito po sa ating pong baka meron po kayong mga gustong maibahagi po na ginagawa ngayon ng City Council po natin to make sure na matulungan ang ating City Mayor to navigate kung anong direksyon ang pupuntahan ng ating syudad for the next syempre 3 years itong Ang committee ko kasi, Sir Mark, education. Wow. So mabigat din yan na Council. Kahapon kasama si Councilor Carlos at saka si Councilor Joey at lahat ng ating mga councilors. At sa pamumuno ni Vice Mayor BK, napakasipag na Vice Mayor kahit sa mga committee hearings namin. Although sa House Rules, hindi naman na siya kailangan pumunta doon. Nandun pa rin siya na umaagapay sa atin. Kapapasa lang natin ng ordinansa na kung saan kailangan lahat ng school buildings
public school buildings natin sa Dagupan City, hindi na po tayo magpapatayo. At saka hindi na rin po tayo tatanggap ng mga single-story school buildings. Kailangan na ho multi-level. At saka medyo elevated. Yes, kailangan ho 80 centimeters from yung bago, yung bagong kalsada, 80 centimeters. Tapos hindi lang yung school building, kailangan yung school campus, kailangan na rin ho may site development, kailangan may plano na rin siya na kung saan merong dadaanan talaga ang tubig at hindi may ipon. The thing with the situation kasi ho ngayon ng mga ibang mga lugar, pero wag na tayong lumayo dito sa Dagupan City. Nandun na tayo, we do not have the sufficient resources para ipagawa lahat ng mga flood control system at drainages ho natin. Pero kailangan at the very least, dapat meron ho tayong plano na. So para pag dumating yung pondo, meron na ho tayong susundan na master plan. Yes. Kesa yung maisipan lang natin, pagawa natin yung school na to, pagawa natin yung school na yun. So bandang huli, kahit maganda yung flood control or drainage system natin sa loob ng school, kung wala naman pala siyang lalabasan sa paglabas ng school, ng dadaanan, problema. Yes. Pero matanong ko lang, Councilor, yung pong kasi kamakailan parang nabalitaan din namin si Councilor Chito, yung talagang pinupush niya na madaliin din yung mga contractor dito ng DPWH, yung mga pagsasaayos ng ating mga daanan dito, particularly dyan sa may Perez Boulevard. Kamusta po yung usapin po na ito? Nung last time na nag-usap po kami ni Councilor Chito Samson, ang concern din po natin kasi, katulad ng Perez Boulevard, kaya ho tumatagal, may phase 1, may phase 2, gano'n. Yes. So, si phase 1, tatapusin muna, kailangan matapos muna, bago gawin si phase 2. So, we're hoping na pwedeng, if we could sit down with all the offices na concern naman ho, ang ating City Engineering Office, ang DPWH, mag-usap ho para baka pwede naman yung phase 1, 2, at 3, pwedeng sabay-sabay gawin tapos i-connecta na lang sa bandang huli. Ayun, okay. And then there's also the concern of the traffic, yung mga property owners, na kung saan masipag naman si Mayor Belen na nakikipag-ugnayan sa lahat ng concern. Talaga pag under construction, marami talagang complaints. Pero pag once na tapos na, malaking ginawa rin naman ho sa ating mga mamamayan. And it's just, hindi lang po yung mga property owners sa harapan ng along the streets, ditong mga bagong mga kalsada. Pero yung pampublikong purpose ng mga kalsada, yung riding public, yung mga car owners, and the like, malaking convenience ho to. Hindi katulad noon, kahit sumikat ng araw, kung malalim pa ang tubig, example na lang ho, dito sa Arellano Street, di ba? Diyan sa amin, sa harapan dati. Dito sa MH del Pilar. So, makapunta na kayo sa work, makauwi ho kayo ng maayos. Kahit nandito tayo nag-uusap ngayon sa studio, kahit malakas ang buhos ng ulan, hindi na tayo kinakabahan. Sigurado makakauwi ho tayo. Opo. Siguro panghuli na lamang po, Consi, bilang presidente po ng PCL dito sa Dagupan, ano po ang take po ninyo? Kasi Mayor Belen nag-signify na rin ng suporta sa transparency and accountability when it comes dito sa mainit na usapin ng flood control controversies. Non-negotiable yun. Yung inyo pong part po bilang PCL president po ng Dagupan, ano po ang klarong stand nyo po dito sa mga controversial po na ito? Well, actually, today, meron ho tayong nakaschedule na ocular visit dito sa mga projects ng public works na in-implement ng Dagupan City Government because we have received reports na substandard, allegedly, yung mga projects. So, makakaasa ho kayo, meron ho tayong sangguniang panglungsod
Meron po tayong mga public officials na talagang tutugon dun ho sa mga complaints na natatanggap po natin regarding dito. Hindi lang ho sa flood control pero pati rin ho dito sa mga substandard na mga infrastructure na kung saan yung hard-earned money ng ating mga taxpayers ang ginamit. We have to assure na kampante ang taxpayer na yung pera nga ho na binabayad nila na buwis ay may pupuntahan na para sa kaayusan ng ating lungsod. Opo. Ihirit ko lang, Consi. You can answer this. So, hindi muna kasi para hindi po ma-preempt. Kamakailan, binalita rin po natin yung tungkol po sa pag-certify ng Sangguniang Panlunsod to file a case in the previous administration para po dito sa mga, yun nga, substandard, mga ghost project po nung ano po na yun. Ano po bang ano po nito? That yan ho ay mangyayari pa lang if ever sa ating ocular inspection at sa ating panayam sa mga inhenyero kung hindi ho ayusin ng mga contractors concerned or involved yung kanilang mga substandard na mga projects, doon po tayo at hindi sila kikilos agad para masolusyonan itong naiwan na problema, then that is the time na mag-i-issue tayo ng resolution to authorize the city mayor to file a case in court on behalf of the city to yung regarding sa cases. And we will also be needing the advice of and guidance of ang city legal office natin. Yun ho yung bubuin natin. Sabi nga po niya, this things is non-negotiable. Non-negotiable po. Okay po. Siguro mensahe na lang po ninyo sa mga muffler enthusiasts at saka sa mga kababayan po natin sa aasahan po nila na gagawin po ng ating pong city council. Opo. So, naiintindihan natin na may yung mga motorsports enthusiasts, mahilig sila talaga sa mga very lively na but the same time noisy na mga mufflers. But then again, we also have to take care of our residents. Kailangan din natin pangalagahan ang kalusugan ng ating mga kababayan dahil itong mga noisy mufflers talagang nakakadagdag sa stress ng tao, lalong-lalo na ho sa 10 oras ng gabi. Pero 24/7 makakaasa ho kayo, meron ho kayong lungsod ng Dagupan na i-implement ho itong noisy muffler ban ordinance nang sa ganun naman ho ay mabawas-bawasan ho ang stress na hindi naman ho natin kailangan pang pagdaanan. So we dream of a city na we are peaceful at the same time harmonious and orderly. Yan po. Yan po si Councilor Michael Fernandez, ang majority floor leader po ng City Council ng Dagupan, at the same time the newly elected PCL President po ng Dagupan City. Thank Idol, you. sa susunod na po ang programang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Impormasyon, intriga, issue, Eye for an Eye. Gising na! Balita na! Sa ngalan po ng buong pwersa ng IFM News Team Dagupan, ako po ang inyong nakasama, Idol Mark Espinosa. Tatak IFM, susunod na po RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Mga balita sa loob at labas po ng ating bansang Pilipinas. Magandang Wednesday po sa lahat po ng mga idol po natin. Buong araw, tumutok sa idol mong